Dear Love, ako si Yuna at isa ako sa mukhang nabudol ng inyong programa. Diyos ko, paano ba naman? Isang beses ko lang narinig ang Dear Love sa nasakyan kong kotse tapos ayun, nahook na ako ng tuluyan sa mga drama niyo. Kaya naman bilang isang certified Dear Love listener, hindi pwedeng hindi ko i-share ang drama ng buhay ko. Nagsimula ito nung high school ako. Panahon ng Kapaskuhan. Okay, class, announcement! Next Friday na ang Christmas party natin. And ngayon natin gagawin ang bunutan para sa ating monito-monita. Para mabigyan rin kayo ng time na makabili ng regalo sa mga mabubunot nyo. Sa makakabunot sa akin, nananawagan po ako. Cash na lang, ha? Sa akin, brick game, ha? Uy, brick game? Meron pa ba nun? O sige, PlayStation na lang. Grabe, be, napakamahal naman. Mag-jackstone ka na lang. Class, mamaya na yung mga kalokohan nyo. Iikot na ako ngayon para makabunot na kayo. Walang dayaan yan, ha? Reese! Yuna. Bes, bakit? Reese, Bes, kapag nabunot mo si Carlo, palit tayo ha. Please. Ikaw talaga napaghahalataan ka. Kaya ka hindi pinapansin ni Carlo eh. Kapag ginawa mo yan, mas lalo yung maiilan sa'yo. Magpa-hard to get ka naman. Ayun na nga eh. Alam mo na nga hindi ako pinapansin. Ito na yung chance ko para magkaroon kami ulit ng moment. Ikaw kasi, ang kulit-kulit mo. Sabi wag mong ipagkakalat na crush mo siya. Ayaw na ayaw ni Carlo na inaasar siya. Bakit? Nakaka-insulto ba kapag sa akin siya inaasar? Hindi ko alam. Hoy, kayong dalawa, nandito na ako sa harap nyo. Hindi pa rin kayo tapos magdaldalan? Bunot na, Yuna. Sorry po, ma'am. Lord, sana po si Carlo ang mabunot ko, please. Ayos, nakabunot na rin ako. Ano, buksan natin ng sabay? O sige, tara. Okay. 1, 2, 3. Sino yung sa'yo? Ano ba? Wag nga. Uy, Secret na lang pala. ang daya nito. Di ba ang usapan natin, magsasabihan tayo kung sino yung nabunot natin? Hindi naman ako nag-promise eh. Daya talaga. Lumayo-layo ka nga. Ang daya nito. Hindi ko nga sasabihin kung sinong nabunot ko. Ang damot mo. Reese, huy, hulaan mo kung sino yung nabunot ko. Uy, kahapon ko pa sinasabi sa'yo na hindi ko sasabihin kung sinong nabunot ko. Ikaw tumitiknik ka. Gusto mo na sabihin yung sa'yo para tanungin mo yung sa'kin Ikaw Kasi nga, gusto niya si Carlo yung mabunot niya. Yee! Uy, manahimik ka nga dyan, hindi no? Ayan tuloy, nag-walk out na si Carlo. Saan? Joke. Ito naman, nalingon agad. Huwag mo masyadong titigan. Napaghahalataan ka eh. Reese naman sabihin mo na please. Feeling ko kasi si Carlo talaga yung nabunot mo. Paano mo naman nasabi? Kasi bigla mo na lang itinago sa akin yung papel. Pagkatapos mong mabasa kung sino yung nabunot mo. Ikaw talaga, ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na hindi ko nga sasabihin kung sino? Please, sige na. Ganito, ililibre na lang kita ng lunch. Ano, deal? Kahit ilibre mo pa ako ng lunch ng 1 linggo, hindi ko pa rin sasabihin sa'yo. Ito naman Parang di naman best friend. Best friend kita. Pero syempre, hayaan mo ko sa desisyon ko na gusto kong i-secret sa'yo kung sinong nabunot ko. Bahala ka nga, mukhang di talaga kita mapipilit. Oo, kaya sumuko ka na. Alright, good morning, class. Ready na ba ang lahat na magpe-perform? Yes, Paalala ko lang ang prizes sa grupo ng mananalo. Fourth prize, 200 pesos. Third prize, 300 pesos. And of course, second prize, 500 pesos. At sa ating champion, 1,000 pesos! Okay, class, pagkatapos ng group presentation ay dadako naman tayo sa mga games. At syempre, kainan time. And last but not the least, ang exchange gift! Okay, so ready na ba kayong lahat?
Yes! Ngayon, pakinggan naman natin ang cheer ng 4 na grupo. Sige nga, tignan natin ang performance ng Group 1! Merry Christmas, everyone! One is here to spread the fun With joy and laughter, full of cheer. Let's make this the best time of the year. Go Group 1! Go Group 1! Go, go, go! Wow naman, ganadong-ganado naman ang ating Group 1. O, cheer pa lang yan. Siyempre, Group 2. Magpapahuli ba kayo? Hindi! Okay, go Group 2! Pasko na naman, feel the cheer! Group 2 spreading the joy this year! With hearts so bright and the voices so true! Merry Christmas from Group 2! Group 2 is born to win! Palakpakan para sa Group 2! Aba, yung magpakabog ng Group 2 na to, papatalo ba? Ang Group 3! Po! Sige nga, tignan natin ang performance ng Group 3! Hindi kami papatalo! Game na Group 3! Here we go in 3, 2, 1! Malamig ang hangin, puno ng saya. Group 3 ang bigat tuwing Pasko talaga. Peace and love for me and you. Merry talaga ang Christmas from Group 3 to you. Group 3, Group 3, winner kami! Ay! Magaling nga naman talaga. Grabe naman. At last but not the least, syempre, Group 4! Okay! Hey, ready na kami Group 4, hindi papatalo! 1, 2, 3, and go! Who's full of cheer? Group 4 is here! Who brings the fun? Group 4 number 1! Ay, 1, 2, 3, 4! Malamig ang hangin, saya'y tama. Group 4 spirit, walang kaparara. Love and laughter through and through. Merry Christmas from Group 4 to you! Grabe naman yon, Group 4. Pinaghandaan naman talaga. Yung leader nyo namang si Yuna, palaban na palaban. Ayaw magpatalo, ha? Class Mabini, are you ready? Ready! Now, the Christmas party competition begins. Good luck! Yuna, akin na lang yung soft drinks mo. Grabe, pagod na pagod ako. Napagod ako sa performance saka sa pag-games ni teacher. Ibibigay ko itong soft drinks ko, pero sasabihin mo sa akin. Huwag na, hindi na. Nangingi na lang ako sa iba. Ito talagang daya. Ayaw pa rin sabihin sa akin kung sino yung nabunot niya. Saka nakita ko yung regalo mo Balot pa lang, bongga na. Tapos mukhang nasa box pa. Pinaghandaan masyado Ano ka ba? Sa department store ko lang yun binili, no? Tapos libre na yung magpabalot. Pero maganda din yung regalo. Syempre, no? Ano ba yung sayo? Parang tingin ko panyo lang ata yung regalo mo. Ano ka ba? Wala naman akong alam na regalo doon sa nabunot ko. Saka nakikita ko naman na lagi siyang may panyo. So panyo nga. Oo. Alam mo, ang dali mong hulaan kaya yung mga kaklase natin na paghahalataan ka agad na si Carlo ang crush mo eh. Uy, ito talaga. Ewan ko sa'yo. Pero in fairness kay Carlo nakita mo ba yung ayos niya ngayon? Grabe, para siyang K-pop idol. Ang puti, matangos ang ilong, tapos naniningkit ang mga mata. Parang straight from K-drama vibes, no? Teka, ikaw huwag mong sabihin crush mo rin si Carlo. Anong crush ko dyan? Manahimik ka nga. Embento to. Dinescribe ko lang naman. Kaso, gwapo nga yung Carlo mo. Ubod naman ang suplado. Hindi pala kibo. Hindi pala kausap. Tapos, hindi pa namamansin. Ewan ko ba sa'yo?
Bakit mo ginusto yan eh? Nerd na nerd masyado. Introvert pa. Anong introvert ka dyan? Introvert, hindi mo alam? Yun yung mga taong sobrang tahimik o kaya intro lang magsasalita. Invento ka talaga. Hoy, walang introvert. Introvert yon, baliw. Basta kay ano pa. Pas sa ganyan na sobrang tahimik. Mapapanis laway ko dyan, no? Okay, class, mukhang tapos na ang lahat kumain. Ngayon ay dadako naman tayo sa ating Monito Monita! Okay, class, pupunta sa harap ha at lalapitan kung sino ang inyong nabunot at magbabanggit din ng Christmas wish na nabunot at pagkatapos, yung nabunot nyo naman ang next. Okay? Game? Game, ma'am! Okay. Sige, simulan natin kay Reese! Ayan, karma ka tuloy. Ikaw na una. Ikaw intro ngayon. Introvert! Hala, bakit ako, ma'am? Ikaw kasi ang nabunot ko, Reese. Wow! Ang swerte naman ni Riz! Merry Christmas, Reese! Ang Christmas wish ko sa'yo ay good health and happy life. Thank you, Teacher Rita. Salamat po sa gift nyo. O ikaw, sinong nabunot mo? Lapitan mo na. Ano? Tignan mo, Yuna. Si Carlo pa lang nabunot niya. Hindi man lang nakipagpalit sa'yo. Oo nga, bakit ganon? Kung ako yan, FO ko na yan. Hindi supportive sa pagkakaroon ng crush. Ewan ko. Merry Christmas, Carlo. Ang wish ko sa'yo, ikaw pa rin ang top 1 sa klase. Good health and maging happy sana ang Christmas mo. Nice! O Carlo, anong sasabihin mo? Salamat. Okay, Carlo, ikaw naman. Sino ang nabunot mo? Ano ba ito? Sobrang lakas ng kabog ng dibdib ko. Parang kakawala na to sa katawan ko. Feeling ko si Yuna yung nabunot niya. Eee! Yuna, putlang-putla. Teka, bakit nakatingin sa akin si Carlo? Anong ibig sabihin nito? Tama ba ito? Teka, sa akin siya pupunta. Ibig sabihin... Yuna, Merry Christmas. Sana magustuhan mong regalo ko sa'yo. Katunayan yan, hindi talaga ikaw ang nabunot ko. Nakipagpalit lang ako kay Paul nung sabihin niya sa akin na ikaw ang nabunot niya. Ano ba? OMG, nakakakilig! Love team ng taon! Okay, class. Quiet! Quiet! Sana magustuhan mo itong regalo ko. At ang Christmas wish ko sa'yo ay sana parati kang masaya at makapasok ka sa Dream College University mo. Merry Christmas, Yuna! Thank you. Hoy, picture naman dyan! Oh, ako na ang kukuha ng litrato niyong dalawa. Sige, sige. Pwesto. Ma'am, Oh, Yuna, wag ka nang mahiya pa. Sorry, Yuna. Hindi ko gusto na mapiya ka. hindi. Okay lang ako. Pwede ba kitang akbayan? Sige. Okay, ready? 1, 2, 3, smile! OMG, literal na. All I want for Christmas is you. Ang lakas mo kay Santa Claus, ha? Anong dasal mo, Miha? Mamaya, Miat din na ang tawagan nila. Reese? Okay. Happy ka naman siguro. Wow, plot twist. Okay ka lang ba? Obvious ba? Happy ka na nasa yun na yung spotlight. Uy, Reese, kasi... Excuse, magsi-CR lang ako. Sino itong tumatawag? Hindi naman nakaregister yung number sa akin. Yuna? Teka, si Carlo ba to? Hello, Yuna? Yes, hello, Carlo. Busy ka ba? Tumawag lang ako para mga musta. Nagustuhan mo ba yung regalo ko? Oo, sobrang nagustuhan ko. Paano mo naman nalaman na paborito ko ang pabangong to? Tapos may kasama pang kwintas.
Gusto ko sana na ako mismo ang magsuot sa'yo ng kwintas na yan. Naisuot mo na ba? Ang totoo niyan, hindi pa. Yuna, gusto ko lang ding aminin sa'yo na gusto kita. Ano? Teka, totoo ba itong naririnig ko? Oo, Yuna. Gusto kita. Nauunahan lang din ako ng hiya at hindi lang din ako makapaniwala na gusto mo rin ako. Nahiya din ako sa mga kaklase natin at gumagawa sila ng ingay kapag nanunukso pero seryoso ako. Gusto kita at sana mas makilala pa kita ng lubusan. Hindi ko alam kung ano yung sasabihin ko sa'yo, Carlo, pero masaya ako na marinig yan dahil yan ang isa sa mga wish ko ngayong Pasko, ang mapalapit sa'yo. Malakas siguro ako kay Lord dahil pinagbigyan niya ang hiling ko. Ikaw ang wish ko, Yuna. Ikaw rin ang wish ko, Carlo. Merry Christmas, asawa ko. Merry Christmas, mahal kong asawa. Wow, ito na ang unang Pasko nating bilang mag-asawa. Lubos akong nagpapasalamat kay Lord dahil ibinigay niya sa akin ang pinakagusto kong regalo. Ang lalaking pinakamamahal ko. Ako rin. Nagpapasalamat sa Diyos dahil biniyayaan niya ako ng maganda, mapagmahal at matalinong asawa. Ikaw ang una at huling babaeng pinakamamahal ko habang buhay. I love you, Yuna. I love you always, Carlo. Monhita ko lang noon. Misis ko na ngayon. Mabuti na lang talaga at nakipagpalit ako sa nabunot ko. Dear love, ang araw ng Pasko ay ang pinakahihintay kong panahon. Dahil ang buwan ng Disyembre ang siyang nagbigay sa akin ng biyaya ng pag-ibig. Sino mag-aakala ko ng crush ko noong high school? Nagwapo at pinakamatalino sa classroom. Asawa ko na. Kung akala ko pangarap ko lang siya at isa sa mga hiling na hindi matutupad, doon ako nagkamali. Kaya kung may minamahal ka at gustong gusto mo talaga ang isang tao, wag na wag ka magsasawang humiling. Idaan mo lang sa panalangin dahil ipagkakaloob ito sa'yo ng Diyos. Basta tapat ang iyong hangarin at tanging gusto mo lamang siya ay mahalin. Masaya palagi ang Pasko ko dahil ngayon ay asawa ko na ang crush ko. The best Christmas gift.